guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na light blue or blue na pang wedding invitation. Pero pwede din naman na pang debut invitation or 18th birthday. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto ninyong gamitin ang layout na ito para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang blue flowers background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google para mahanap ang image na ito. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan na mag-search dyan sa Google. Nandyan sa description box ang image na ginamit ko dito. So kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin ng layout na ito. At meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay wala ng time, hindi mo magawa ang layout na ito, hindi mo masundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase. So kailangan mo na lang na i-email ako. Nandyan sa description box ang aking email. So i-email mo na lang ako kung gusto mo i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout or mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo itong light blue or blue na pang wedding invitation or pwede din naman na pang debut invitation or 18th birthday. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thanks so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!